Ya! Ya! Nausa ba ka nung timir? Kanina, agi ko dito ilang Brandy. Wala ta ako ni Brian! Si Brian, day! Sige, huwat niya, kaya pa akong bunay! Ya! Hindi ko lalim manudlo ni karate eh. Rumay na lang gani. Nahuman dyan ako. Pero tayo sa maghapon naman. Brian! Dali ra! Kaya ka na, hapit sa, dali hapit sa! Uy! Ikaw ni na Mariano! Oh, di magagikan. Sige. Di, tagay. Ako na nga, magkuha man. Kaya kaya ginawa yan nagilag no! Brian! Yung saan mo kumangon? Sama na si Juby. Wa ba kakibaw nga! Ako'y gahe dito sa padyang! Ano na pa sila Mariano, pasikat na. Gusto ni mo matilawan? Sag na akong bulal! Anak kaya!